Ginoo ko. Baha na. Nas kalikasan. Hilak ka? Hilak man? Hilak. Naman kas kagilasan. Atong kanda ni, yung atong itusunos na basa. Hindi na pwede bubukan din ha. Asa? Asa ni mo igawas? Asa, tisay, unsang klase ang atong pabon, titing bagaman ang tingin to. Saan pagbuha? Hindi na pwede bubukan mo rin. Hindi ka may... Paano kaldero day? Nakasulod na? May? Kwarto? Oo, ito ako. Asa ito ka na? Nakakurente? Hala ka, lambot. Kurintihan, tayo sulod na niron. Limot na ako. Aw. Aw. Ay! Paano na natin ay? Grabe ka, lara ka dami kang kabantay. Wala yung kurente dahil sa makurintihan tani. Ha? May kurente ba sa makurintihan ko? Ano limot? Nara ka din yung kakaibaw ni sana na dito. Dapat tutukunan na. Di sa makahiligda ka? Oo. Paanakan ka na. Buti din may gamay no? Tawag baha, lalagi kumabantay ka kahit kapagkaan. Bantay na ni mong masampuhan ng buho. Madagtatag servisyo mo na ni Ro kayo. Dagang pagbasa. Salina na sila mo doon. Wala, baha nami guys. Sampungan na gamagpuan. Kaya mo ba ka buho? Di ako di man, masampung lagi. Kasi nisampung dito, sinilas? Wah, mga dahong-dahong lang. Manabantayan na gitna. Palutaw! Kapag laman na. Pinabasa na laman niya. Sampung eh, nabasa mo kasi nga. Tanan ng lutaw. Binuon yung kentangan. Asang pa itong sili sa taas, day? Itong sili na plastic? Asa. E silig niya? Nanit ako sa babaha. Nanit ako ni Emo. Paano na tumayo ni? Ano yung mga gawa sa kusinina? So, ano nabasa? Ay, wala. Nabasa na. Wow! Ay, katabi lang ang tubig. Oh, Ano nabasa? buwan, dapat na naman yun siya. Nabasa din ka na, ang ilang mo. Ako nang giana. Ako pa ang ginakuan. Buwan na din. Nabasa ba yung ang tubig? Mapog ba na ng mga utod? Nabasa yung mukha, mga gamit, ari. Melagilin Siberius. Ika na nawag. Niluts, day. O, tabaga ha. Isa na. Yung bantag. Customer lang. Niluts. Pag-rin ko lang. Kaisa. Minuts! Minuts sana yung kaisa. Ha?
day kay para sa rin mga gamit. Di matabang. Lagi, ikaw kuha ng kaldero. Oo ko. Katawag sa kay para sa rin gamit. Hindi na ka nagwagan yung kay ikaw na di ha. Mataw na ka. Oo. Ako isentro, Diyos. Oh. Day, tawag sa tuli, day. Day, basta kung gugutas ka na nangakuan. Ako sa tuli, kay pangudin ba ng tudo? Di na ni matawang kay kusog na di ha. Ginoo ko. Baha na. Tawag sa laki, day. Gawa na, awas na. Di na matabang na. Ginoo ko. Awat ni. Di na matabang day. Pagkamay na ng buko. Gamay na kayo mong buko ba? Di na matabang. Kanso, kanso. Dalang na. Pagkaroon yung kontang isang hata di ko ako. Wala, dahil rin lang. Yan ako sa ang babi. Kano po ang inay tabo? Kani dininitas ang day mo. Kinanglan lagi matas na gamay ka ng kami. Inyaot ko alihan ko ni. Gusto na po di ha? Oo. Kamu ka sabi na? Alihan ko andi. Amin na. Ay na lang sa day. Isip na lang ng sarang mo lutaw. Ang bukas tayo. Pasok na din bukas? Saan ka tinao? Wala sa di. Wala sa bukas. Sagdi lang na kinang mo na bukas eh. Yang bukas isa ka lang. Yun sa kaning iso niyan is dakang karton. Ginoo ko Lord. Lagawan man eh. Lagawan yan mo tayo. Ang dito magputang gani-gami. Na, agawan lagi. Agawan ni nalatag karton. Agawan ni Inday. Yung matabag nga nakakusog day. Order, ah? Lah.
Uy, sa urasa mo gamay dagat ani day. Sa urasa mo gamay dagat ani. Ha? Ito na. Ha? Ito. Uy, ginukong utaw naman ta. Dakan, hindi nakakatong buo. Di day. Hindi, Japon sa kapas. Di kapas day kay kusog kada kus dagat. Ni man ang giingon mo nga. Nakog dagat din na. Sa dito. Lagi mataba kay ina kadako. Awas gyud. Ah, biasa yung pugas ni. Wala. Send na ko wala. Ah, basta kayo ang kurente lang ito na yun. Dito mo kurente, anak. Ira isaksak ang kurente. Wala na mga utak ka. Oh, okay na. Hindi, kapas. Itapas lagi. Tungod sa kadakos dagat, no? Pari na lang ni. Sagdi lang na. Basta kay... ano man din. Ano yung kamay nagdagat. Ah, ditapas ang buho, oh. Ang kurente dito sa kuan. Ah, kani kanana may safety kay di suod ni dako dagat. Utawa na dugaan na kamay at kuwan. Kaya nakanana mas kaya nakanana katang saba. Lihan. Kung magbuo ka dito to ni, ito padong dugangan na to pagawas ba? Pero mara gyapon kay dako magdagat no. Di bawas man guna dito. Gawas na niya. Lima na kay. Minsan Ito, magbog na to. oh, kay grabe yung pag-aaraba ni. Grabe naman pag-aanak. Yung pag-aani, bisit sa pagbuo na. Pwede ako dapo ng buo kita. Mora Japon na yung mapulo ko yung isa. Di kaapas oh. Hindi Di kapas. kaapas. Ug kusog jud ako di kaapas. Utaw jud ta. Ilang good? Ito na lang ko na ng mga bata. Tao. Naman yun. Pamantay bagjo pa din eh. Kano yani naman eh. Guys, garangan na. Hindi mo nagdatapan niya. At ang taan man. At tatapan at tagahoy. Ito, ang tatap. Kana. Sa likod no, sa likod no. Tatapan lang ng Maria. Oh, butuod din siya. Kung matatapan na, di na nakatuod. Oh. Sabi ka, panay sinilas. Ne, ikaw pa kakain ng tubig, ne? Ah, kay gibaha na ni. Butaw na. Ulat sa lang ka diha. Nang na to ni, kira na. Tagong daw mo. Go ka day. Yung mata na po na po, relax lang. Yan, nagyan ng tubig. Sugo na sa kalikasan. Relax ka? Relax man. Relax. Naman ka sa dagat. Atong kanda ni, yung atong pusunod na basa. Hindi na pwede buuan nila. Asa? Asa ni mo igawas? Asa? Kisay, unsang klase ang atong pabor, piting bagama ng tingin to. Saan pagbuha? Hindi na pwede buuan mo rin. Hindi kamay kaya. Hindi wala pero hindi ba na kasi tingin na. Malagi. Tanay mo, piting bagana. Piting bagana, di na madag. Lai panto ni ibangin. Kana simento nga kuan, di lang ka kadaog siguro ana. Kaning simento ba kana? Simento nga ni gahi. Di na kadaog ni oh, di na ko tanaw na. Sa pakati ba kung may bagso? Mga area dito sa galing may bagso day. Ato dyan yung lisanon, kung may bagso simbako, di dyan kayong hudo ka diha. Tay kani mga tao din nga kalang galiw kay bagdo ini. Mag-iubos yung baba mo. Hmm? Mag-iubos mo number 3.
diri boy bagjo. Oy uwan, kulingan ingan ni gani. Gusto ni. Ano sa kabawot? Hindi na yung natapa na magmarin. So, ito kong boss. Katap na. Narabay marin dito. Kuan na kita katong iro. May dakong marin dito. Hindi na. Hindi na ko na ikuan. Kaya ang hapon. Hindi na nga po na. Kaya yung masip. Ano man sa ipunta naman sa lamuan. Para ugma tungan damon. Nang sarang ka. Para ugma. Gani unsa gani gani baod. Atong ipatrabaho na. Ano, nagpapapa, hindi punta ka ba rin na? Di na na. Di na magian. Niya. Di magian na. Gawas ko, hindi na ka man. Isukod dra nimo diha sa kuan. Ito lang, butaw ba? Isukod sa puthaw. Tanawa ko ni, atang na ang kapungkuan ko. Lagi katang bitaw ko. Bantayan ng mga mong 10. Lagi ning atang. Oo, lapit. Suman ni kay dagat mo. Ini baha sa kung kanang kuan, baha sa kanal para sa Manila pati ng kayo. Ini kay dini ugaw. Ugaw pa ni Kuya na may maksang lubot. Ang kanin sulit, kahon din ni. May isang lubot. Manalak-lak. Sakto Judet, tapa na dito sa likod. Ang lipod na tayon. Pabarinaan ang kunyaan ng kuwang. Sunod, gapog tubig. Ikaw ni hanggang sa kasuwa dari labong na kayo tubig kasuwa ko ito ba medyo galing taas-taas niya itong katri kaapas tayo kamu to sila luto. Tingin daw na ako sa suka ng tubig. Nakasikat ba? Ato lang bantayan yung mga kamu to sila luto. Tingin daw na ako sa suka ng tubig. Nakasikat ba? Ato lang bantayan yung mga